Hi! Kamusta na po kayong lahat dyan? Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan habang kayo po ay nanonood ng Usapang Tito Manny. Kung kayo po ay bago sa aking channel, please hit on the subscribe button below, pati na po yung notification bell para kayo po ay updated sa mga videos na aking i-upload. Ngayon po, gusto ko lang mag-react dito sa isang famous words na aking nabasa tungkol po sa pag-control ng media sa isipan ng mga tao. Sabi po ni Noam Chomsky, "He who controls the media controls the mind." Hindi ba kahit na hindi mo na masyadong pag-isipan ito mga katagang to iisipin kaagad natin na ito ay may katotohanan. Although itong words po na to ay hindi malaman kung kay Noam Chomsky nag-originate. Marami din po kasi ang nagbitaw ng salitang ito, "He who controls the media controls the mind." Pero ito pong mga katagang to ay pinasikat ni Jim Morrison. Siya po yung songwriter ng bandang Doors nung mga 60s and 70s po ito eh. Sinabi rin po ni Jim Morrison, "Whoever controls the media controls the mind." Para po itong sa Russia and China eh. Doon po sa Russia, si Putin ang nagko-control ng media. Sa China naman, Xi. Yan po ay ayon dito sa nabasa ko. Pero kahit na po dito sa Pilipinas, alam na alam po natin na itong media na to e pilit kinokontrol ang isipan ng mga tao. At itong media nito ay hawak ng mga tinatawag nating oligarchs. At itong pagkontrol ng media goes way back sa panahon ni Cory Aquino. Nung ang mga dilawan ay kinontrol talaga ang media, wala kang maririnig na mga balita kundi ang kasamaan ng martial law, ang kasamaan ng mga Marcoses, ang pangit na pamumuhay nung panahon ng Marcos, at ang atrocities ng martial law. Ilang dekada po na control nila ang isipan ng tao via itong media na hanggang ngayon nakikita naman natin. Alam natin na napakarami pa rin miyembro ng bias media. Kaya nga tayo ay natuwa na nung panahon ni President Duterte, ay natuklasan natin itong gawain ng ABS-CBN hanggang sa hindi na po sila nabigyan ng prangkisa. At magpasalamat tayo at dumating itong social media. Kung hindi, nakadepende lang po tayo sa media na kontrolado ng mga oligarko dahil sila ang gustong magpaandar ng ating bansa. Kaya nga, takot na takot itong mga mainstream media nung sumulpot itong social media na to dahil hindi na nila na monopolize ang balita. Hindi na lang basta naniniwala ang taong bayan kung ano ang gusto nilang ibalita sa kanilang mga istasyon. Eh hindi na po ganung kadaling mabola ang isipan ng mga Pilipino ngayon. Dahil sa advent of social media, napakadali na po nating mag-research kung totoo o hindi ang pinagsasabi nitong mga bias media na to. So sample na nga po ng pag-control ng media sa isipan ng mga tao nung panahon ng pamilya Marcos na inabot ng 36 years bago unti-unti na nabasag ng taong bayan ang paniniwala, ang maling paniniwala na pilit na ipinakalat ng mga dilawan at ng mga medyang yan. So ngayon hindi na lang nila basta monopoly ang balita. Dahil meron na po tayong alternative na pagkukuhanan ng balita. Hindi na lang po basta sa mga bias media na yan. Naging biktima rin po ng bias media itong si CJ Corona dahil nalaman niya po natin na naglabas ang Sandigan Bayan ng desisyon na walang kasalanan si CJ Corona. Pero nung panahon na yon, talagang nagtulong-tulong ang media para sirain ang imahe ni CJ Corona. Tulad ng ginawa nilang pagsira sa imahe ng mga Marcoses. So nakita nyo na, hindi na nila basta nasosolo ang pagbalita dahil meron na tayong alternative na pagkukuhanan ng balita, ng totoong mga balita, ng hindi bias. Hindi nga ba, noon din panahon ng eleksyon, kung ano-anong mga paninira ang inilabas ng mga bias media para lang ibagsak ang kandidatura ni Bongbong Marcos. Pero tulad niya na sinabi ko, pasalamat po tayo sa social media, hindi na po sila nagtagumpay at hindi na po ulit sila magtatagumpay. Dahil ngayon po, hati na ang isipan ng mga tao. Hindi na lang sila basta-basta maniniwala sa mainstream media. Kung meron man silang marinig na balita galing sa mainstream media,
magre-research pa rin sila sa social media para malaman nila yung patas na pamamalita. Ano nga ba ang sinabi ng bagong may-ari ng Twitter na si Elon Musk tungkol dito sa mga journalist na to? Meron po siyang sinagot na tweet. Ang sabi po ni Elon Musk, "You represent the problem. Journalists who think they are the only source of legitimate information, that is the big lie." So kung akala ng mga media na to na kaya pa rin nilang i-manipulate ang isipan ng tao, nagkakamali po kayo dyan. Gising na po ang tao at hindi na lang basta-basta maniniwala sa kung anuman ang sabihin ng mga mainstream media na ito. Laging andun na po ang pagdududa at ang pagdadalawang isip bago kami maniwala sa sasabihin ng mainstream media. Dahil napatunay na po namin time and again na maraming kasinungalingan ang ipinakakalat ng mga mainstream bias media na to. Although hindi ko po sinasabi na lahat ng mainstream media, dahil hindi naman lahat talaga ikakampi ng mga dilawan. Meron po talaga mga media dyan na halatang halata mong bias dahil itong mga ito ay kontrolado ng mga oligarchs. So hindi na po magtatagumpay ang klase ng pamamalita ng bias media na napatunayan po natin sa pagkapanalo ni President Bongbong Marcos noong huling eleksyon, na kahit na nagsama-sama at nagkaisa ang mainstream bias media para ibagsak si Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos na po siya ngayon. So sabi nga nila eh, nung pumasok si Elon Musk sa Twitter, ay nagkagulo ang Pinklawan country. Dahil sabi nga nila, dati yung Twitter na yan ay dominated by the Pinklawans Dilawans. Eh hindi na ngayon. Mas magkakaroon na ng equal playing field ang Twitter sa mga anti and pro-government. Hindi katulad ng FB dyan. alam naman natin. Subukan nyo. Ang dami ko mga subscribers na nagsasabi sa akin na nag-comment lang sila ng konting pro-BBM sa kanilang FB account, restricted na. Samantalang yung mga pahayag ng mga Pinklawan, hindi naman nare-restrict. Dahil alam naman natin kung sino ang fact-checker dyan sa FB na yan. Kaya I'm looking forward na magkaroon ng isang alternative na social platform na kakalaban sa FB na to para maging patas naman ang playing field dyan sa FB. Kaya nga ngayon eh, nakita nyo, kahit na anong gawin ng mga mainstream media, lalo na yung mga bias media, na pabanguhin ang pangalan ni ganito o pangalan ni ganyan, hindi na po basta sila nagtatagumpay. Tulad ng ginagawa nila kay Maria Ressa. Mantakin nyo! May bago na namang award na matatanggap si Maria Ressa. Sabi dito sa GDM, "Maria Ressa named one of Asia's most influential persons." Sabi pa ng Global Daily Mirror, "Tatler Philippines honors Nobel Peace Prize laureate and Rappler CEO Maria Ressa as one of Asia's most influential personalities of 2022 in its November issue. The popular lifestyle magazine describes Ressa as a Filipino-American journalist who has earned respect and plaudits overseas, but continues to be a controversial figure in the land where she was born." Paki-educate nyo nga po ako. Talaga po bang dito sa Pilipinas ipinanganak itong si Maria Ressa tulad na sinasabi dito, the land where she was born? Pero ito totoo ito. Maria Ressa has earned respect and plaudits overseas. Siyempre, paano siya hindi makakatanggap ng mga plaudits and respect? Eh, ang pinaparating lang naman niyang balita doon ay yung ikagaganda ng imahe niya. Eh, bakit dito sa Pilipinas? Sabi nga dito, "but continues to be a controversial figure in the land where she was born." Hindi lang po controversial figure, hindi po siya tanggap dito. So kahit na gaano man ang kanyang mga tanggapin na mga awards internationally or kahit na dito sa atin yung mga Maka Maria Ressa, punuin nyo man at tambakan ng awards si Maria Ressa, hindi po siya tanggap ng Pilipino. Real talk lang po yan. So kahit ano pang sabihin nyo na earned respect, so what? Ano ngayon sa mga Pilipino kung sa irespetuhin ng mga taga-ibang bansa? Eh kung dito sa Pilipinas, hindi siya nirerespeto. Dapat ba niyang ikaproud yun? Dapat bang ikalaki ng ulo ni Maria Ressa na siya itanggap sa ibang bansa pero dito sa bansang ito ay hindi siya katanggap-tanggap?
At ano po ba tong Tatler Philippines na to na magbibigay ng award kay Maria Ressa? I-Google nyo po para malaman nyo. Nakalagay dito, who is the owner of Tatler Philippines? Still, the Philippine star carries on and despite the challenges of the social media age, it remains one of the biggest media companies in the country. Much to that is owed to the leadership of Miguel Belmonte, President and CEO of the Philippine Star. So, ang may-ari po ng Tatler Philippines ay may-ari ng Philippine Star dahil sila po ay unang naglabas ng kanilang dyaryo pagkatapos po ng 1986 Revolution. So, alam na this. Pinababango pa rin ang pangalan nitong si Maria Ressa. Eh kahit na ano pang award ang ibigay nyo kay Maria Ressa, hinding-hindi po malilinis ang image niya, lalo na sa mga Pilipino. So kahit na ang ibang bansa ay to high heavens ang pag-praise kay Maria Ressa, baliwala po yun. Hanggat hindi siya tanggap ng mga Pilipino mismo, baliwala ang kahit na anong award na ibigay nyo kay Maria Ressa. Real talk lang po yan. Dahil aanin mo lahat ng pinaka-prestiyosong award na manggagaling sa international community kung hindi ka naman mismo tanggap ng mga Pilipino. Baliwala lang po yan. So kahit na anong pag-control ninyo sa isipan ng mga tao na isipin na itong si Maria Ressa ay isang napakahusay na tao, hindi po kami maniniwala. So bayaan mo na sa kanya lahat ng awards. Ibigay nyo na lahat ng awards niya, local and international. Pero hanggat hindi po siya matatanggap ng mga Pilipino, lahat ng awards na yon mean nothing. Kayo po, ano ang masasabi ninyo sa pag-control ng media sa isipan ng mga tao at itong panibagong award ni Maria Ressa? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.